Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. At today, isa na namang Ilocano recipe ang lulutuin natin. At dahil matagal lang marami nagre-request nito, ang lulutuin natin ay authentic Ilocano igado. Alam kong karamihan sa inyo mga nakasubscribe ay alam na may dugo akong Ilocano. Ang dad ko po ay purong Ilocano. Tapos sasabihin nyo, ano naman, wala kaming pake. Yung gusto lang namin yung igado mo. Pasira, magluto na tayo. Kung mahilig ka sa igado or kung Ilocano ka, just comment down below or pakipindot po yung like button sa baba. Yung ingredients po pala ay sasabihin ko na lang during the cooking process, pero yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa link sa description box below. Kaya, kung gusto mong matutong magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Una guys, mayroon tayo ditong 1 kg of pork kasim na hiniwa into strips. Lagyan natin ng 5 cloves of minced garlic, then lagyan natin ng ground black pepper. Then lagyan natin ng 5/8 cup of soy sauce. O, paano ang 5/8? Bahala ka dyan, di ka nakikinig sa teacher mo dati. Joke lang. Ang 5/8 po ay 1/2 plus 1/8 cup. O, okay na ba? Imixan natin ito ng mabuti para properly infused yung lahat ng pampalasang nilagay natin. Imamarinate natin itong ating pork ng 1 hour or better if overnight para mas masarap. Sa hiwa ng pork, bahala kayo kung gaano kanipis. Kami dito sa bahay ganito ang gusto naming nipis ng hiwa. Pero pwede rin mas manipis pa dyan. Ayan, ipinantay lang natin ito at takpan muna natin at ipasok sa chiller or sa ref. Huwag po sa freezer ha. Then 30 minutes before nyo ilabas ang marinated pork sa ref ay i-prepare na natin itong ating 1/2 kg of pork liver. Yung iba rito sa bahay ay nalalansan sa atay kaya ibababad natin sa 1/2 cup ng suka ng 30 minutes para matanggal ang lansa. Optional lang ito guys ang process na ito. Ayan, itabi muna natin ito at ibabad ng 30 minutes. Then after 30 minutes mag-start na tayo magluto. Sa kaserolang may mainit na mantika ay mag-gisa na tayo. Ilagay na natin ang ating mga sibuyas. Ayan, isunod na natin ang ating mga bawang. Igisa lang natin yan ng mabuti. Then, ilagay na natin ang ating marinated pork. If mas matagal na marinate ang pork, ibig sabihin, gutom ka na. Kasi tagal mo naghintay bago nakaluto eh. Joke lang. Siyempre, mas masarap. Ang recipe na to guys ay natutunan ko sa kapatid ng dad ko, sa aking Auntie LB. Ante, shoutout sa'yo. Ang sarap kasi talaga niya magluto ng igado kaya nagpaturo ako before kung paano magluto niyan. Hindi ako sure kung lahat ng Ilocano sa ibang part ng Ilocos ay ganito magluto kasi sa Ilocos Norte po kami. Ayan, hinalo at iginisa lang natin ating mga pork para yung lasa ng ginisang bawang at sibuyas ay ma-incorporate sa ating baboy. Ayan, nag-start ng kumulo. Next, maglagay pa tayo ulit ng ground black pepper. Masarap kasing medyo maanghang pero depende po sa inyo yan. Next, lagyan na natin ng dahon ng laurel or dried bay leaves. Pinunit ko yung iba para mas lumabas yung lasa ng laurel. If napansin nyo guys, hindi tayo naglagay ng tubig sa recipe nito dahil alam nyo bang ang karne ng baboy ay may natural na 75% water or moisture content? Yung nakikita nyong sabaw na yan ay galing una sa kaunting toyo galing sa marinade, pangalawa ay sa tubig na nilabas ng karne ng baboy. Ayan, hinalo natin yan na mabuti at takpan at hintayin natin tong kumulo. Ayan, kumukulo na to. Haluin lang natin para maging pantay yung luto at lahat ng pork ay napakuluan sa malasang sabaw. Grabe ang bango guys. Para sa mga magtatanong pala dyan, hindi tayo maglalagay ng tomato sauce dito kasi nagkamali po kayo ng recipe na pinapanood. Minudo po yun, no? Then takpan natin to ulit at pakuluin sa low to medium heat ng 20 to 25 minutes hanggang lumambot ang ating mga baboy. At habang hinihintay nating lumambot yung ating pork, commercial lang guys, i-flex ko lang ang mga magaganda kong younger sisters. I-subscribe nyo na po sila sa kanilang YouTube channels. Nasa description box below ang channel links nila. Ang bunso namin ay gumawa ng complete tutorial from head to toe. Hair, makeup, and OOTD or styling tutorial.
At yung isa ko pong kapatid ay wala pa pong na-upload. Ang tagal niya kasi mag-edit, no? Kaya para sa mga fan ni Kusinerong Arkitekto dyan, hintayin nyo ang collab namin ng mga kapatid ko. Kung paano yan ay hindi ko rin alam. Malay nyo, mapadaan din ako sa vlogs nila. Ayan, thank you in advance. Ayan, after 25 minutes, ayan na po, malambot na ang ating mga pork. Haluin nyo lang para yung mga hindi nakalubog sa sabaw kanina, ayun naman ang nasa ilalim. Dahil isusunod na natin yung ating pork liver, yung pork liver pala natin after 30 minutes itong mababad sa suka ay binalawa lang natin kanina ng isang beses sa tubig para ma-wash off yung vinegar kasama nung lansa ng atay. Ayan guys, if napansin nyo, ayan, nag-start ng medyo magmantika yung sabaw dahil sa kaunting taba ng ating pork. Ayan, ilagay na natin itong ating pork liver. Sabi ko nga kanina ay binalawan natin ng isang beses ito. Huwag nyo isama yung sukang pinagbabaran dahil syempre doon napunta yung lansa. Ano, isasama mo rin pabalik? Wow, ang galing mo. Yung process na pagbabad ng liver sa suka ay optional lang. Pwede nyong hindi gawin yan if mahilig ka sa malansa. Wala naman akong laban if mahilig ka talaga sa malansa. Trip mo yan eh. Ayan, hinalo natin to at takpan at hintayin natin kumulo. Ayan, kumukulo na to. If napansin nyo ulit, nagsabaw na naman itong niluluto natin. Una, may kaunting tubig kasing hindi masyadong na-drain kasama ng pork liver natin kanina. At saka, ang pork liver po ay merong 71% na water content, kaya talagang maglalabas ang tubig yan habang niluluto. At syempre, hindi Ilocanong igado yan if hindi sukang Ilocong ilalagay nyo. May nabibili nito sa supermarket pero itong ginamit natin ay authentic talagang galing Ilocos. At pagkalagay ng suka, huwag nyong hahaluin, hayaan yung kumulo at least 1 minute para hindi mahilaw ang lasa ng suka. Ayan, after 1 minute, ilagay na natin ang ating carrots at green peas. Inunan natin yung mga gulay na yan dahil yan ang pinakamatigas na gulay sa recipe na ito. Sa ganyang kapal ng hiwa ng carrots ay ang cooking time na ay around 6 minutes sa mahinang apoy. So, saktong-sakto lang yan sa cooking time ng ating pork liver na 7 minutes. Huwag nyo guys i-overcook ang inyong pork liver ha dahil titigas yan. Para kang kumagat ng swelas ng sapatos. Bakit ko alam? Nakatim na ba ako ng swelas? Ayan, takpan natin to at pakuluan ng 1 minuto. Ayan, 1 minuto na tong kumukulo. Ayan, ang bango guys. Next, ilagay na natin ang ating red bell pepper. Oops, muntik na namang mahulog ang mangkok. Next, ang ating hindi masyadong green na bell pepper. Ewan ko ba? Confused yata siya. Ayan, haluin nyo lang ng kaunti, then takpan nyo lang at pakuluan natin ng 5 more minutes in low heat hanggang mag-reduce na yung water or yung sabaw at magmantika na ulit. Ayan, 5 minutes nang kumukulo to sa low to medium heat. Guys, simula nang nilagay natin yung pork liver kanina ay dapat pinakamatagal na yung 7 minutes nyo siyang papakuluan para hindi ma-overcook at dapat hindi rin malakas ang apoy, dapat low heat lang. Dahil kahit 7 minutes nyo lang niluto pero ang lakas naman ng apoy nyo ay ma-overcook pa rin ang liver dahil sa high temperature. Ayan, nag-reduce na yung sabaw at medyo nagmamantika na rin ng kaunti yung sabaw, kaya okay na yan. I-serve na natin to. If mapapansin nyo guys, hindi ako naglagay ng patatas. Bakit? Aba, nagbigay ka ba ng pambili? Joke lang. Hindi, yung may patatas, I think yun yung more on the Tagalog version ng igado. Okay? Eto na guys, luto na ang ating authentic Ilocano igado. Ay apo, nabanglo kun nagimas ti igado. Mangantayon, mabisin nakon. Guys, ang atay pala ng baboy ay source ng high quality protein. Mataas din ito sa iron para sa mga may iron deficiency dyan. At marami pang ibang vitamins. If healthy kang tao, okay lang kumain ito. Pero if mataas ang cholesterol levels mo, ay hinay-hinay lang sa pagkain nito dahil medyo mataas ito sa cholesterol. At kung ikaw ay may gout, ay hindi sa'yo pwede ang liver. Ayun, health tips lang guys. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong Kusinero Arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong Ilocano recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram, Facebook or sa Twitter.
Ayan, bago tayo mag-shoutout, announcement lang po. Abangan nyo po sa mga susunod kong recipe upload yung ating giveaways. Opo, giveaways dahil medyo marami. Wow, may budget. Feeling mayaman. Marami dahil natambak na giveaway para sa 100,000 subscribers natin last March. Then, nung nag-birthday ako last May, at pag-giveaway ko naman ngayong nag-200,000 subscribers ako nitong mga nakaraang linggo, hindi lang po 3 yan. 5 items po ang ipapag-giveaway natin. It's my simple way of giving back to you guys at pasasalamat na rin sa panonood ng aking recipe videos. Ayan, kaya make sure na tumutok kayo sa mga susunod kong recipe upload at tumutok din kayo sa aking Facebook, Instagram, and Twitter. Okay? Kung gusto mo lang naman, hindi naman ako namimilit. Kung ayaw mo ng grasya, hindi okay lang. Ayan, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Thes Alcantara. Sabi niya, hello po, kusinerong arkitekto. Galing, may natutunan na naman akong bago. Hehehe. Pa-shoutout po sa next video nyo po. Thanks for inspiring me. God bless po and keep safe. Ayun, maraming salamat Thes Alcantara for watching and God bless you rin. Ingat din po. Next, shoutout kay Jasmine Alms. Ayun, yun lang po yung nakalagay. Kaya yun lang po yung binasa ko, guys. Sabi niya, napapasaya niyo po ako at madami pang natututunan. Salamat po, heart. Pa-shoutout po. Ayun. Thank you sa iyo, Jasmine, for watching. At I'm glad na marami kang natututunan dito sa aking channel kahit may halong kalokohan. Ayun, at God bless yun sa'yo. Ayan po muna ang ating shoutouts for today. Comment lang kayo or message nyo ako sa aking Facebook page or sa aking Instagram or sa Twitter. Stay healthy guys. Ingat kayo palagi. Kaya natin to. Love you all. Thank you for watching and see you on my next video.